hapon mga binati o mga pinalanggang o mga talunod. Welcome to my channel. Welcome to my channel. March 3, 2021. Man itong buhatong guys. Alang sa kayuhan sa kanan. Okay guys, ang buhaton. Magpinabangay kita alang sa kalambuan sa lungsod sa kumanin ko. Guys, bottom. Ang saya to, busay. Ito lang, nag-atat siya ng pamang kapil mo, butang kapil mo. Dapat na, kabuhan ko. Sige, kapil ko. Sige lang eh. Motor yang kayu ni. Masa kedai BR kan? Anak kena kena buat. Itin dah kan? Apa itu? Nanti yang kita hang. Murag na ninyo so. Ya si bos ko ay. Dapat sama? Ay ka mo may bawa. Request. Salamat. Panas.